Pwede naman natin putulin yan pagkatapos. Yan, naka-start record na tayo. Yan. Yan. Okay ba? Parang okay naman. Sige. Mukhang malaking PlayStation 5 yung nasa likod mo. Hindi malaking PlayStation 5 yan, pre. Duplex lang yan. Duplex. Duplex. Yan. Okay. Welcome to our first podcast test upload as well. So, ako si DJ. Ako si Fonzie. Dito kami sa Kwentuhan. Kwentuhan lang with Fonzie and DJ. Yan. Na tayo. Mga ayun, random lang. Random shit lang na na pwede nating pag-usapan. So, ayan. So, unang topic natin, Paps. Narinig mo na ba yung may kakalabas lang, tol. Reverse Uno card. Sobrang solid. Reverse Uno card, tol. Ay, nakita mo ba yung nakita mo yung bagong proclamation na yung na yung mga normal holidays for 2021 hindi magiging oo, nakita ko kanina yun. Parang special working holiday yung diba? December 24 tsaka December 31. So, what the heck? Reverse Uno card, tol. Parang yung nag-decide doon, parang going down swinging talaga yung parang shit. Habang pinapanood ko tol, habang binabasa ko kanina, sabi ko, parang reverse Uno card to Imbis na mag-holiday, hindi gawin natin special working days. tapos hindi ka pwede walang holiday pay. Walang holiday pay? Oo, tol. Oh my God. Holiday pay, tol. Sobrang bagis nun. So, imbis na sana either 24 tapos 25 pahiga ka na lang. Kuwari Pasko na yun. Pasko na lang yun. Wala silang pake sa feelings mo. Oh my God. Sobrang saya ng nakaisip nito. Grabe, ang daming magbabago nun sa sa lahat ng mga companies na nag-o-observe ng proper holiday sa Pilipinas. Hindi, pwede naman nila sigurong i-enforce pa din. Oo, i-observe pa rin. Pero, kumbaga, pagka yung kumpanya mo, medyo medyo oops, tangina. Wala ka, patay ka doon. Kasi, sabihin sa'yo, sorry, sinabi ng gobyerno nyo, di ba? Alam namang hindi namin kunin to, di ba? Pwede kayo magtrabaho, isipin mo na, pero sino ba talaga magtatrabaho ng December 24? Seryoso ba yun? Seryoso ba to? Yung All Souls Day, yung November 2, okay lang yun eh. Medyo sige, pwede nating pwede nating palagpasin, pero sobrang solid. Pati yung December 31, actually, parang questionable pa rin para sa akin yun. It's like, seriously, parang hindi ba ewan ko. Hindi. Labo nun. Sobrang labo nun Although, for I guess for other religion na hindi ino-observe yung Christmas as a holiday or as a special day, it might make sense or hindi naman nagbago para sa kanila. Like, although national holiday naman siya normally, pero hindi naman nila ino-observe like as a religious thing. Kaso, yun nga lang, yung idea of, example lang so nakasanayan na, so 24-25 holiday. So for those people na just one day for maybe a small preparation na lang or konting kulang na lang na sa 24 nila magagawa lang kasi 23 and before 23 may pasok pa. So hindi pa nila maasikaso and very busy. So parang 25 parang bahala na, parang gano'n. So really, wala kang Noche Buena. Walang Noche Buena. Wala na. Tapusan na ng lahat. Kasi by 23, binubugbog pa kayo ng employer mo.
Tapos tapos biglang 24 may pasok pa rin kayo, bubugbugin ka pa rin. So, so paano yun? Well, I mean, sobrang 31. Sobrang, yan yung isa sa mga pinaka-weird na sobrang weird ng 24 at 31 na Oo. na Does it feel right? Does it feel right na gawin yun? Parang nasaan yung kahit na hindi mo siya ino-observe in a religious sense. Holiday kasi sa holiday na parang pahinga na rin sana, like there are people na kahit sabihin natin hindi naman sila affected non-religiously, but still pahinga sana, like expected mo long holiday na rin sana. feel ko sa sa iba, ramdaman yun. Oops, puputol ako. Hello? Puputol, Yan, napuputol ako. Sobrang bangis. Hindi kasi ako sila isa sa verano tol. Sagsabi lang, meron na siyang connection kagad sa PLDT. Samantala tayo parang 3 buwan bago makapag-connect. Sobrang bangis nun. Sana pwede ka rin gawin yun. Parang guys, nawalan kami ng internet, baka naman pwede. Yung Globe nga sa amin parang parang for like few months tinanggal nila yung customer service, yung through calls, through phone. So lahat ng kanilang support ay through email or messenger or dun sa Globe One app nila. Nag-message ako sa Globe regarding sa slow internet connection namin. Pre, hanggang ngayon walang nag-reply. Like last year pa siya. Solid. Walang nagre-reply. It's like I was trying to report an issue with my internet connection, tapos parang hindi nila parang so una magre-reply, sir, ano pong nila, anong concern nila. Then after nun sinzone. It's like you never existed. Ano problema mo din? Okay. yung kababata ko tol. Sobrang ang hina ng internet nila. Nireklamo niya sa chat. Tapos sobrang tagal bago nagwala na siya. Nagwala siya, okay. Tinag niya na yung Globe, tapos nag-message na siya na ano ba yung Globe, 1 linggo na akong walang internet, gano'n. Tapos ito matindi tol, canned yung message na nag-reply sa kanya. Parang baliw lang. Buti wala talagang puso. Parang ano lang, ano tawag doon? Pangalan tapos canned message. Generic message lang talaga para for everyone. Ganito, ayaw naming maramdaman mo yung ganyan. Tagalog ko eh. Ayaw naming maramdaman mo yung ganyan. So, kausapin mo kami dito sa chat room namin. Sa chat room ka na nga nag-message eh. Ikaw pa magpi-PM. Wala man lang PM set, sir. wala man lang aabangan ka namin, gano'n. Ang hirap makapag-usap sa robot, tol. Ano yan eh? Tawag dito, may design style niyan before eh. Yung ano tawag dito? Design style yan na ini-implement ng mga cities eh. Yung mga tipong di ba yung mga upuan na bench siya pero biglang may hollow block sa gitna para hindi makahiga yung mga mga street dwellers. Para Tapos for the purpose of upuan lang talaga.
Oo, di ba? Para mapuwersa ka. Tapos yung mga upuan, hindi matataas yung likod para hindi ka makasandal. Ang mga ginagawa nila, binababaan nila para para 'di ba, limited yung oras mo na umupo ka doon sa area na 'yon. So 'yon, hindi siya actually by chance. Pinag-aaralan talaga siya. So, yun yung nangyayari sa ganun. At the same time na yung psychological effect nun, yun din yung helplessness na nararamdaman mo kapag ka-robot yung kausap mo. Kasi it's one thing na kapag ka tao yung kausap mo, kunya sabi mo, boss, baka naman pwedeng pakiayos nito, tapos, di ba, parang, pakiayos nito, ganito na lang pag-usapan na lang natin yan, ito ba yung problema, kahit ako na lang gumawa nito, di ba, pwede yan eh, pagka normal na tao. Pero kapag ka-robot, ang gagawin mo pag hindi ka sinagot nun? Magwawala ka. Di ba? Ano choice? Naalala ko tuloy, merong kalimutan ko yung project si Google, may somewhat similar project na ganyan. Duplex? Google Duplex? Yes, yun yung yun yung parang Google Assistant Google Assistant feature nila na kapag tumawag ka, kuwari, tumawag ako sa'yo, tapos naka Google phone ka, tapos pwede mo, assuming na available sa region natin, ang sasagot ng telepono ay automatically si Google AI, tapos para kang may kausap na tao instead, pero AI, robotic response siya. And it worked fairly well nung time na present siya ni Google publicly. Like, parang hindi halata nung example, papareserve ka sa restaurant, hindi halata nung sumagot nung phone sa restaurant na Google AI pala yun. For how many people, reserve for how many people, would you have some remarks or something, or a special request, something like that. So doon papasok yung conversation na how would that affect yung sinasabi mo, like kung you have no idea na kung assuming available siya publicly, tapos sumagot ka ng gano'n, like hindi mo alam kung robot pa or hindi. Whereas parang nagkaroon natin ng conversation na dapat may some sort of disclosed information na okay, this is a Google AI assistant na nakausap mo, parang gano'n. So, kasi liabilities yun. Liabilities. Pero how would you think na magkakaroon ng effect na gano'n towards that kind of conversation na siya? Papasok actually yung doon. Papasok actually yung gaano yung capability ng mga tao tol na mag-humanize ng mga bagay. 'Di ba? Parang yung mga aso, nagiging members ng family natin 'yon. I mean, at least sa amin. So, parang kasi psychologically, may-humanize mo yung pets mo. In which case, parte na sila ng pamilya mo. Parang, di ba, kapag ka nasaktan yan o may nakasakit dun sa aso mo, puto, galit na galit ka. Parang kapatid mo yung, di ba, sinaktan. So, parang ganun. Pero I don't think abot sa ganun. Like, it was used in a very customer service way. Kumbaga, parang Her, natatanda mo yung tinig ko lang yun. Yung? Her, yung boses ni Scarlett Johansson yung OS. Hindi ko alam yung movie na yun. Astig yun. Astig yun. Yung movie na Her, siya, yun nga, na-humanize kasi yung idea ng OS. So, parang na-inlove siya dun sa OS niya. Tapos, completely AI yung OS niya, or at least parang sentient.
ish being. So, fully ano ba? Fully aware? Naging fully aware ba um, yung OS fully AI? aware siya, pero hindi siya Terminator. Hindi, Patay na kay lahat I kayo. mean, fully aware siya in a sense na alam niya na hindi siya tao or hindi siya being, but she Oo. exists. Ah. Oo, yun yung ano. It opens up yung mga pintuan ng moral at Yeah. saka ano. Kasi parang ang unang tanong doon, so kung na-inlove siya doon sa OS, paano may pag-ibig ba talaga yun? Ano na? Paano kung? Paano mo ma-describe na sabi or ma-justify na love nga yun na nararamdaman niya? Eh samantalang na-inlove siya sa AI, Makes sense. 'di ba? The question makes a lot of sense. Like, sobrang deep thought of ano yung papasok yung description mo? How would you describe or how would you list yung requirements para masabi mo sa sarili mo na, oh, you're in love or you've fallen in love with someone? 'Di ba? Like, especially like kapag meron kang levels of love, like sabihin na natin may materialistic love, may for family, for friends, Mm. syempre, and then papasok yung for loved ones, like for someone special, maybe your wife or your girlfriend or boyfriend, your husband, or sino man na special para sa'yo. And anong level doon, paano ba sabi na, in the conversation up to sa movie, sinabi mo na her, anong level aabot yung ganong klaseng, like, how does that sentient being or aware na AI, how would you say na that is a level of love na would reciprocate yung kung ano yung pinapakita mo dun sa being ngayon? Kasi tao, mararamdaman natin directly na, okay, this person, binabalik niya sa akin yung, Madali, 'di ba? madali. Physical things. We Pero cannot explain it how. Hindi natin malilista kung ano yung requirements na yun or hindi. ano Parang yung, parang mabangis na LDR yun. somewhat. There's no way for you to actually meet, like it's very different universe, kumbaga. Kaya lang, at saka ano pa, I mean, paano mo masasabi na na alam niya nga kung ano nga talaga siya, sentient nga talaga siya. Na hindi lang program yung AI. Hindi lang program ng AI yun. Na mabangis lang talaga yung AI. Di ba? I mean, maraming pintong binuksan yung yung pelikula na yun. Medyo brain Tayo, teaser siya. mga programmers, and us who underwent some small AI training, as of now kasi ang usage ng quote unquote AI ay very linear yung approach. Kahit sabihin na natin ang daming formula na parang ang daming approach like neural networks or NLP na make it seem like very versatile yung application, but it's not. It's just a series of models or a series of feature na hindi lang isang big bucket, kumbaga, in layman's term, hindi lang isang big bucket yan na lahat kayang gawin, na parang uy, napaka-versatile ng application nyo, ng AI feature nyo. Laging Multiple buckets yan na parang, may tanong si tao na question 1. So pasok siya dun sa bucket na to. Question 2, dito naman siya sa bucket na yon. Hindi pa siya maabot sa punto na Self-aware. self-sufficient siya makipag-usap. Kasi pag sobrang hirap nun, wala pa nakagawa. Pag may nakagawa nun, hindi ka na dapat magtrabaho.
Di ba? Medyo mayaman ka na. Parang ano yun eh, yun yung perpetual machine. That's Di true, ba? pero Kasi pagka na-invento mo yung perpetual, wala na, tapos na usapan tol. Infinite power. pero I'm not sure if it's impossible as well. Like, I think the possibility is there, especially with uh quantum computing in the conversation Oo. for the last like few years, within the better part of the decade na Google has already won in one of their sites. Of course, I'm assuming Microsoft, companies that big, may capability sila to do research and actual R&D for those kinds of things. Hindi malabo na magawa nila yun. Pero still, limited pa rin tayo with what we currently have. But di siya malayo. Like, maybe in another 30 to 50 years, I would say. Pero yun nga, sobrang early stage pa, wala namang, I mean, sobrang yung idea ng quantum computing parang siguro kapag ka nandun na sa punto na active na siya, parang pag napanood nila yung mga pelikula dati na nagsasabi tungkol sa quantum computing, parang mali yung interpretasyon ng quantum computing parang tayo, di ba? Oo. Parang yung sinasabi doon na yung idea na yung yung imagination ng mga tao nakalimit sa kung ano yung capacity ng technology nila at the time. Merong ganun. Parang nung hindi pa naiimbento yung uh, yung engine, yan. Alam mo ba ang ang speculation nila? Sabi nila 5 to 10 years from now, 5 to 10 years from now, kaya na ng tao na mag-travel gamit ang 50 o mahigit pa na mga kabayo. Mga kabayo, tol. Kabayo. Kabayo. Tapos literal na kabayo. In which case, ngayong, di ba, may sasakyan na tayo, horsepower na yun. Pero, tapos, the same guy na nagsabi nun, sabi niya, kaya lang, kung iisipin mo, paano mo lilinisin yung tae ng mga kabayo na yun? Kasi kung kada isang tao, 50 o higit pa yung kabayo na gamit nila para mabilis silang makatravel. Di ba? Magiging mabaho yung daanan natin. So parang, yun yung limit ng imagination yung kumbaga, yung pinaka-advanced version ng isang generation nakadepende sa dun sa max sa capacity ng technology nila at that time. Kaya nung nabasa ko yung tungkol sa kabayo, sabi ko, horsepower na to technically konti na lang. Kailangan mo na lang isipin na hindi yata feasible yung hindi yata feasible na may 250 na kabayo na umahatak ng karwahe ka. Di ba? Tapos imagine any normal car like katulad ng Vios or something na may 100 or less horsepower. Imagine the Vios pulling like 100 horses sa likod. Isipin mo kunyari ito yung nagdadrive ka ng Vios mo kailangan niya tumae. Lahat ng mga sasakyan kailangan maglabas ng tayo kasi kailangan nilang waste disposal or something. Well, parang train for people, like, or airplane for people. Ganun din naman. Some sort of waste disposal pa rin naman sila o ano. Ayun ako. Meron pang isang malaki tol. Ito, mabangis. Ano yan? Yung original creators ng Avatar. Bumalik si Nickelodeon. Avatar. Nabasa ko yun. Sabi nga nila si Nickelodeon ay gagawa ng studio specifically for Avatar.
Yun, Avatar Studios, tol. Avatar yun Studios. kasi yung biggest ano nila China. eh. Yun yung biggest revenue ata nila when it comes to animation. Hindi sila katulad ni Disney na Oo, tsaka, ano. But although I think it makes sense for them to pursue that kasi Avatar's big. Uh, oops. y- Hello? hello. Hello. Hello? Hello. Ayan, nawala ako. Grabe, ang bangis nun, tol. Grabe. Okay lang. Parang 5 seconds of death. Okay. Pero Sobrang again, bangis. it makes sense naman with Nickelodeon kasi Avatar is when it comes to animation, I think Avatar is yung greatest or one of the biggest revenue nila. Makes sense for them kasi unlike Disney na parang they can afford to parang kaliwat kanan na output sila ng movie new animation like for example Toy Story, Frozen, kung ano pa for the past few years. Eh, excluding mo pa yung conversation of Marvel movies and Star Wars. Hmm. Hindi nila, it makes sense for them. I think it's a right move na ano, Hmm. to Pero, expand yung Avatar universe. ang laki kasi ng kita nila dun sa serialization ni Ni? Malaki yung kanilang ano? malaki yung nila, nakuha nila sa serialization ni Netflix ng ng tag dito, ng Yung Avatar. Kasi Avatar. pati yung Korra, kinuha nila. Hello? Kasi naging available na into a greater market yung Avatar series kumbaga. Parang it's not just not everyone has cable or in cable not everyone has access to a Nickelodeon channel kumbaga. So for those who can afford or for those who has it, they can watch it. But for others na wala, has to rely on internet. Hmm. Um, kung anong service man ang available for streaming ng time na yun for Avatar. Or paid versions na pwede nila i-download. So that's the only option for them. Pero ngayon dahil si Netflix which is worldwide and fairly cheap. And parang ka nagbayad ng cable connection din basically. And accessible globally, it's easier for them to kumbaga parang to market na madali na para sa kanilang i ano yung market na Avatar and therefore allows them to expand yung universe nun. Hmm. Speaking of ganyan, Gagawin nila yung tol. yung Hello, hello. yeah, speaking of ganyan, about animation. Minsan nakala ko mag-Facebook. Sa naalala ko lang. Minsan nakala ko mag-Facebook ha. And I'm an avid anime fan. So, syempre, pinapanood ko syempre One Piece, one of the big three I think in this generation. So, one of the big three na One Piece. So, may mga other anime pa ako pinapanood na series mga uh,
Dr. Stone. Dr. Stone yata yun. Yung ano ba yung pinanood ko kanina? Yung Nanatsu yung Seven Deadly Sins. Marami basically. So, not just the big ones, pero may mga series din ako pinapanood. Minsan na lang ako mag-Facebook. And then, a Facebook ad. Ewan ko, siguro nakita ng Facebook. Nanood ako ng One Piece o nakaraan. And therefore, they decided to show me an ad about One Piece. And therefore, after no, nakakabwisit kasi yung sino One nila Piece na ad. chickens. Hindi, yung sino nila na ad, pre. It's a spoiler. A really big fucking spoiler about One Piece na parang hindi pa siya nangyayari sa anime. Alam ko eventually mangyayari siya pero hindi siya sobrang spoiler. I'm not going to say kung ano yung scene na yun. Pero sobrang spoiler siya na to the fact na tangina, magpapakita sa akin ng ads ng ganun. Nabubuisit lang ako doon sa mga nagpo-post ng yung kinukuha nila yung page ng manga. Tapos nila ipino-post nila, nakakabuisit na yun, ina-unfollow ko yung mga taong ganun. Pero yung ads na hindi mo control. Tapos bigla parang lalabas yun sa feed mo na parang, Wala ka holy choice. shit, wala ka ng choice at nandun na yun. Like, holy shit. Yung sa akin mga ganyan, hindi kasi ako na aapektuhan ng mga spoilers. So parang okay, ay ano kasi may something about being yung nag kasi ako dati, di ba, yung magic Ano? magic tricks kasi ako dati. Ah. So parang kahit alam mo na yung idea, hindi ka na-spoil. Kasi parang gusto mo makita kung maganda bang mape-present ng magician sa harapan mo yung trick. Even though alam mo na yung kung paano siya gumagana. So yung mga spoilers siguro same way kasi parang siguro may emotional connection nga kasi yung mga nanonood katulad na sa Avengers, parang pag sinabi namatay si parang Kasi no. ano yun parang meron ka ng investment doon sa series. Like, it matters for you to, especially with a series like One Piece, who was parang I think Sobrang tagal. more than 900 episodes na. It's like, Diba? oo. Tapos sobrang tagal na niya, and the manga itself has further ahead, kumbaga, parang ang weird na parang pag nakita ko kasi parang sobrang, although hindi naman ako parang sobrang violent na parang keyboard warrior na mumurahin mo pa kasi dahil nakita mo yun or dahil pinost yun. Hindi naman ako ganun. Pero part of me parang feels like, ay shit. Parang sayang, parang nawala you got robbed of the excitement na ganun yung mangyayari. Parang Sa ganun. bagay. Kasi kung may inaabangan ka na paano kaya niya to i-resolve, tapos biglang hindi, ganito niya na-resolve. Oh my Jesus! Diba? Parang you got robbed of the excitement na instead na to find out on your own, tapos nawalan ka pa ng chance na gano'n. Grabe yung Parang kang diregaluhan, tapos yung sinabi rapper is hindi, yung rapper is clear. Diba? Solid din. Parang okay, nandiyan na yan, alam mo na nangyari siya, happy ka na nandiyan, nakita mo na yan, pero wala na excitement kasi nakikita mo na, alam mo na yung laman di ba?
Pero yung, alam mo yung ano, yung yung pwede nilang gawin dito katulad nitong sa Avatar Studios. Finally, magagawa na nila yung mga ano, yung mga uh, movies at saka mga series para dun sa mga ibang Avatar to. Hindi na lang si Aang at saka si Korra. Pwede sila mag-open ng prequel. Like, I think isa sa pinakasikat si ano yung pangalan yung naka-makeup na babae? Yoshi. Si Kiyoshi. Oo, si Kiyoshi. Yoshi. Ano yun? Meron siyang libro, meron siyang comics na ano na nilabas yung Nickelodeon. Official siya, canon siya. So, parang ano, ang bangis ng ano niya, ang bangis ng kanyang kwento, ng life story niya. Oo. So, yun yung mga magandang pakita. Siya nga daw yung sa topic of conversation siguro na one of the most badass avatar ever. Yung ang kulang kasi sa ano sa yung sa main na avatar, yung Legend of Aang. Si Aang na na series. Hindi siya bitin. Ang ganda ng character arc nila enough papunta dun sa dulo. Tapos biglang pagdating dun sa dulo, fulfilling naman yung ending. Fulfilling yung ending. Tapos talaga siya, tapos. Pero alam mo yung feeling na nararamdaman mo pag sa Chuck, nang natapos yung Chuck na series. Ganun yung naramdaman ko eh. Parang may kulang pa. Hindi, parang meron kang kaibigan na nagpaalam sa'yo. Tapos aalis siya, pupunta siya ng ibang bansa tapos hindi na kayo magkikita. That's actually for me what defines a good ending. It's hindi siya yung alam mong parang pinilit or hindi siya yung minadali. Hindi siya yung parang weird way na paano nangyari yun, parang gano'n. You have to question a lot of things na ang dami nilang in-skip. One example in mind is yung How I Met Your Mother. Like kung paano nila in-end yung series. Yun. So ano pa ako doon, tol? Meron pa ako galit doon. Galit pa ako sa marami na galit sa ending doon. Galit pa ako sa Met. Sobrang pilit nung hayop na ending na yun. Parang they could have done something better for Ted. Tapos parang out of nowhere, pinatay lang nila yung asawa na they built up don't you see? They built up like 8 seasons of it, and then on the 9th season, pinakilala na ba nila on the 8th? I think pinakilala nila on the 8th, pero on the 9th, doon na nila inintroduce as parang doon na nila pinasok yung scene na okay, mag-asawa to, nagkatuluyan sila. Okay, sige, ni-skip. Alam ng mga tao, minamadali na ito na yung last season. Okay. Pero the thing is, from episode 1 of the 9th season up to kung ano episode nagpapakasal sila si Ted tsaka si para ng wife. Lily. No, not Lily. Tracy? Shit, alam mo pa. Basta, nung episode 1 ng 9th season up to the episode na parang pinakita na mag-asawa na sila or bago sila magpakasal. They have a whole lot of episode para i-introduce yung romance ng dalawa. Like seriously, a whole lot of episode. Pero hindi nakafocus sa wedding ni Robin, nakafocus sa Robin and Barney's wedding o kung ano pa mang bullshit in between. Hindi nila inintroduce ang tama na parang from the first season up to the 8th season, then leading up to that na Ted has met has been on so many dates, has been on so many relationships to the point na mas marami pang for me, mas may emotional weight yung muntik na niya mapakasalan. Yung sa Scrubs na babae. Ayan. Mas may emotional weight pa yung relationship nila
for No, me. oh my God. Yun yung ano mo, yun yung person of ano mo. Oo, kasi ano eh, I feel like they wasted so many episodes sa season 9 na parang they weren't able to give a proper introduction or a proper line of storyline dun sa Yung character arc. na yun up to their relationship, and then somewhere around ninth season they just killed off the character just like that dahil sinabi may sakit na lang agad. And then parang pinilit nila yung romance uli ibalik for Ted and Robin, Yun, which makes sense, I know. yun Pero ang, yun ang, parang they did episode 1 again. yun ang main problem ko doon, tol. Kasi, una sa lahat, Team Victoria for the win. Ay, isa pa yun. I mean, Copy. she has also a more emotional weight compared then to sa mother. Yung arc na yun, yung arc na ginawa nila doon, puta, parang huminto na yung mundo ko doon eh. Parang, ang ina, pakasalan mo na to, okay na to eh. The romance and the chemistry is perfect. Para sa akin at least Yun na nga eh. dun sa arc. That's the thing. So those Pero, women sa part ng life ni Ted, mas may emotional weight pa sila compared do sa mother. Yung muntik na niyang pakasalan, si Victoria, yung ex ni Captain. yun. Yun. Yan. Sa pa yun. Mas may emotional weight pa sila. Mas may dating pa nga para sa akin yung crazy na babae. Mas may comedy, mas may dating pa Hindi, kaysa dun sa ano. ang matatanggap ko naman doon, kahit siguro hindi ko na rin kinakagalitan yun, yung mga idea na yun. Kasi, parang, sa akin, ang tagal kasi nila tol, almost pumalag sila sa sa Cheers eh. Yung series na Cheers, almost 11 seasons, 9 seasons, 10, gano'n. 9 to 11 seasons, roughly. So, isa sila sa mga pinakamahabang series na nagkaroon pa ng sangkatutak ng spin-offs dun sa mga characters sa loob nun. Kasi alam mo yung series na Frasier? Yeah, Yung Frasier, originally, na character na yon galing siya sa Cheers. Sub-character, isa lang siya sa mga characters ng Cheers. okay. Yun. So, tapos, nagkaroon pa sila ng iba pang series tungkol doon sa mga tao doon. So, parang gano'n. Pero, ang nangyari, parang, siya, para sa akin, parang, kasi, ganun yung totoo. I mean, yun yung appeal ng How I Met eh. I mean, although, labas yung mga super crazy shit, di ba? Tulad ng Calabardi. Pero, yun yung yun yung nangyayari sa totoong buhay eh, di ba? May mga nakikilala ka, tapos... Hindi, I do understand the journey. Yun yung journey eh. Tapos pagdating sa dulo, parang... Yung destination yung questionable. Hindi, yung destination, I would have preferred na Kasi ayon sa mga chismis dahil nung nakita ko yung ending tol, nung nirelease yung ending nun, talaga pumunta agad ako sa internet, tapos lahat ng tao, may something dun sa ending. Kasi parang ang chismis nila is hindi dapat talaga yung ending ni Robin ang ending. Ang ending talaga dapat is yung nag-met sila sa train. Sa train. Train. Yun kasi yun yung talagang tamang tapos eh, di ba? Tapos na dapat dun eh. Di ba? Pagka ganun, okay na yun eh. Tapos parang cutscenes na lang na, okay, kinasal kami, tapos namatay siya, tapos okay na, tapos na dapat. Kaya lang parang nangyari, naging fan service to, so naging canon yung kay Robin. Kasi yun yung nirelease sa TV eh. Pero, ayon doon sa mga chismis nung mga dudes, sa DVD daw, may alternate ending. So, ang alternate ending is hanggang doon na sa train. Yung na-under sila ng umbrella. Tapos sumuulan. Yun na yun. I've heard of that. Na yun nga daw dapat yung ending. Pero tapos na talaga yun dun eh. Pag tinignan mo, the whole season, the whole episode, cuts to that point.
Yun na yung height ng point na yun. Tapos bigla sinabi, okay guys, I guess, Robin, tangin na, balik na naman tayo, tol. Parang, tigilan mo na. Pero kasi if you think about it, if i-continue nila yung story, Robin had the most emotional investment sa story. Well, oo. Which Siya yung makes sense. Like Robin was the first one, and Robin had the kasi may bitterness like it gives somewhat of a satisfaction for some people na yung bitterness of along the way. I mean, many people naman naka-experience ito na may nakilala ka along the way, a friend, a lover, or someone na you've had a lot of fun with, but now you don't talk to them anymore. Parang gano'n. So, may some sort of emotional satisfaction out there na in the end, nagkatuluyan. Parang what plays out in your head, kumbaga parang what plays out in your head, nag-play out dun sa story. Kumbaga parang, kung magiging kami uli or kung magkakausap uli kami nung kaibigan ko na hindi ko na kinausap ngayon, parang ganun. So may emotional weight, I guess. It gave some sort of satisfaction, but at the same time it doesn't kasi dun sa storyline, like pilit sobra na na sana they could have done it a bit differently. I mean, okay lang sa akin na in-extend pa nila. It gave them a lot more, I guess, yung ease into the ending. Pero masyado na nilang in-extend yung one plot for one season. Like sobrang haba nung plot of the wedding, just for wedding ni Robin and ni Barney. Sobrang haba nung plot na yun for that one season. Like it should have been just like 2 or 3 episodes maybe. Pero ano yun, isa sa mga memorable doon yung namatay yung tatay ni ano. Uy, grabe yung first time kong mapanood yun. Medyo first time ko mapanood yun. Kakamatay lang din ng tatay ko. And then sabi ko, then time na yun, so I was really busy with work, getting by on a daily basis. Parang sobrang kumbaga yung sinusweldo ko nun is less than enough kung ano yung kailangan namin sa isang araw. So I had to work at the same time. So parang ganun yung setup ko nun. So one time, sinave ko sa phone ko yung series of How I Met Your Mother. Tapos parang pinapanood ko siya, and I watched that episode sa UB. Nasa UB Express ako sa from Makati to Parañaque. Oo. Hindi ko alam na gano'n yung mangyari sa episode na yun. Tapos nung nandun ako, parang shit. Tapos kakamatay lang din nung tatay ko. Tapos parang in-stop ko agad yun. No, buti na lang malapit na ako doon sa bahay. Tapos bumaba na ako, naglalakad na ako. Pag uwi ko, umiyak din talaga ako nung time. Ano siya, emotional siya for people like me na have experienced something like that, something similar to that. It's very emotionally touching lang yung story. Like anyone could feel the same way. Yung naisip ko yung madaming may potential na gano'n eh. Hindi for some reason yung Cheers naman na comparatively ginaya ng ibang mga series kasi yun yung isa sa mga nauna.
Mhm. Isa sila sa mga pinaka-successful, tapos isa sila sa mga pinakamahaba. Yung actually yung 9 to 11 seasons, ano na yun, second version na yun ng Cheers. Mhm. Yung unang version ng pre, yung may-ari pa ng Cheers. Yung Cheers kasi, essentially, para siyang bar. Isipin mo yung McLaren. Tapos Okay. yung McLaren, tol, meron siyang owner. Yung original bartender, siya yung owner din. Tapos, meron ng series ng Cheers na yun. Mahaba rin. Mhm. Tapos, around that time na mag-e-end na yung Cheers version 1, yung era ng dude na yun, yung pinaka second man niya, yung pinaka tinuturuan niya, yung apprentice niya na bartender, binili sa kanya yung Cheers na bar. Mhm. Yun yung Cheers na inabot ko. Yun yung pinapanood kong Cheers. Hmm. So hindi ko pa napapanood yung original na Oo. na Cheers. So parang pagkatapos nun, ano nga yung tagline nga nila, where everybody knows your name. Yun yung Mhm. strength nila doon. Yung tipong pagpasok mo, kilala ka ng bartender. Alam kung ano yung inumin mo. Di Okay. ba? Same feel I would say sa sa How I Met. Yung parang pag nilaglag ka dun sa sa nilaglag ka sa situation, para kang nilaglag sa gitna ng sitwasyon ng mga tropa. Alam mo yun, yung pag bigla Ayos kang ah. lumitaw dun, pag lumitaw ka na parang, oy, ganito yung nangyayari. Okay, bilis mong mapipick up kung ano na yung nangyayari. Familiar yung feeling. Oo, Familiarity. yes. Familiarity. Pero they So, did a good job of introducing each character. They did a good job of introducing like si Marshall, si Marshall, sino siya sa story, sino siya sa anong ginagawa niya on a daily basis. Si mm, Ted, they did not show kung ano yung trabaho ni Ted, pero I mean they did not really I like, ah put into detail, pero pinakita yung trabaho ni Ted. alam natin. Alam natin. Si Robin, ganun din, alam din natin. They introduce her in a way na okay, she's a journalist, ito yung character niya, ito yung Tatrabaho ano sila siya. basically. Oo. Yun yun, Si Lily may vagueness pero it's still there. Oo. Si Barney lang talaga yung Sa dulo. Sa dulo sa naman yun. dulo in-explain. Oo. Sa dulo in-explain, pero from grabe yung like you did not have to explain Barney in order to understand Barney. Kumbaga parang they did such a good job of making people Yun na understand lang. that this is Barney. This is Barney Stinson. Mm. And they did not have to understand everything, but just know na siya yung everyone has that friend na puro kabulshitan, puro kalokohan, puro ano. They were able to introduce each character really really well. Pero sad to say na they weren't able to end the story properly. Like siguro I would be happy if siguro happy enough ako if knowing na yung ending, and if they really did end Mm. the series doon sa kung kailan nagkakilala si Ted and yung Mm. so yung mother, I would be happy if yun yung ending. Honestly, I would Actually. be happy. Actually. And again, tulad nga nasabi mo, it's a fan service na nga lang yung ginawa nila, na they extended the storyline more than that they should. But they Mm. could have done it in a way kung saan hindi na sana minadali. Like, they could have shown a whole season na ano yung afterlife ng Mm. ano. But half of the series, dude, was just about the wedding. Seriously, half of the series was just about the wedding ni Barney and ni Malaki. Malaki. Robin. And then along the way of that season, malalaman mo nag-divorce sila, Mm. 'di ba? Oo, sabagay. Hindi, pero kasi totoong buhay Ganun talaga di ba? Hindi, that's the thing, that's the thing. Um they could just have put in 2 or 3, maybe 4 episodes do sa wedding and just focus on the mother and Ted.
And afterwards, they could have shown like few years later, hiwalay si Robin and si Barney for this reason. But they did not have to spend like half of the season just to show na yung emotional investment mode kay Barney showing that much ano kay investment kay Robin. And Robin show and kilala si Robin sa show as not so soft person. Like she's a very tough person. Pero she's being so um emotional and anong tawag doon? Vulnerable. Vulnerable in the story kung saan parang sobrang emotionally invested ka dun sa idea of them being together, and then just like that parang we have an announcement, hiwalay na kami, parang oh shit, parang di ba? Parang sa mga pinag-announce ano, ang ina nangyari. Oo, parang biglang ganun. Parang biglang, what the hell? Parang ganun. Tapos, and then yung storyline ni Ted and ng mother, which is the main point of the whole, whole, The sideline. The sideline for that arc actually. For that literally season. how I met your mother. Oo. The whole point of the whole series. Yung story ni Ted and ni ano, was too fast forward. Like it didn't have any weight in my opinion. And then they just killed off the character after a few episodes of ano. Kaya kapag ini-interview mo, everyone's happy to see Ted, everyone's happy to see uh Marshall or Lily or Robin, ganun. Pero pag in-interview yung mother, it's like okay. Ayun. But Tapos, that's my take on ano, it. yung huling, pero yung, ito. Ah, medyo torn ako kasi itong huling article, medyo pili ka, gusto mo ba ng conspiracy or ano, article na naman sa Philippine scene. Tapos medyo tawanan na lang natin sa dulo. Parang ayoko ng politics, like Hindi, sobrang it's not politics. It's not politics. Ano, magta-tangent tayo sa kanya. May tangent ako sa kanya, pero the article is, I don't know, medyo sensitive. So, na okay. Ito. Would you rather hear about aliens or yung vegetable vendors sa EDSA revolution, sa EDSA rally? vegetable vendor? Anong Oh vegetable my God. vendor? Okay, ito. Um, may may nabalita recently. Ito lang. May nabalita na isang well, ano siya, activist naman daw siya. Pero that time na pinin down siya or inapprehend siya ng police is hindi dahil activist siya. I mean, that's a stupid notion na i-hold ka against your ano, diba? Pero sa paniniwala mo, it's stupid. So, ang nangyari lang, may kinwestiyon, may dala kasi siyang malaking bag. So tapos, kinwestiyon siya kung ano yung laman ng bag. Base to doon sa sa pagkakaintindi ko doon sa binasa ko article. So, kinwestiyon siya, tapos tumakbo siya. May dala siyang bag sa EDSA Revolution. Yan ba yung recently na ba yan? Oo. So, So, yung ito nabalita naman nila. na hinuli kasi may iniwang Gulay. Oo. Gulay. Yun. Gulay ang laman nun. Ang idea is magbebenta siya ng gulay doon sa
And Sa hinuli siya kasi Hinuli siya kasi tumakbo siya. Hindi actually dahil magbebenta siya ng gulay. Well, yun yung sabi nung article. I mean, yun yung nabasa natin. So, yun yung sasabihin ko sa'yo. Pero, yun yung idea. Na logically tama. So, ito yung nakakatawa. Bakit ka tumakbo? Kasi, bakit ka well, tumakbo? I think may sense. May sense yun. Like, Ang, ang ano ko, ito masasabi ko doon kung ginamit ko lang siya ng jump off point. Pero, ito yung ito yung sinasabi ko sa before na na yun yung pinaka kinakatakot kong paraan para ma-GG ako. Alam mo yun, alam mo yung mga senseless way of getting killed. Because that would get you killed kung tumakbo ka. Kung medyo masama ang araw ng mga polis noon. I'm assuming I'm assuming someone less fortunate yung tao. Well, I mean, labas na yun eh. You don't run from the... Kaya nga, I mean, yung hinuli is someone less fortunate. I'm guessing. Kasi dahil magbebenta siya ng... Hindi ko na tinignan yung profile na yun eh. Pero... May point na sinabi sa akin yung kaibigan ko noon, it's very long time ago. Like, may point siya sinabi na people like that, people who are less fortunate and kinalakihan na ganun, na they live in the slums. People like that have some sort of fixated thinking. Saan na ito na kami, ito na yung buhay namin, hindi na magbabago to. And therefore, thinking na maybe yung taong yun had experience na ito na ako, ito yung buhay ko, kahit anong gawin ko, parang suspect ako palagi, parang gano'n. Maybe pumasok sa isip niya yun, uy, police, takbo ko. Maybe he did something wrong before. Posible yun. Pero, ang nun, medyo delikado yun. Di ba? So parang... Pero that's the thing, baka kasi siya, yun yung tinuro sa kanya, or yun yung nakasanayan niya, or yun yung idea of him, yun yung life niya, kumbaga. Pero sobrang nakakatakot nun. Testingin mo kung swerte ka nung araw na yun. We understand. Kasi heightened alert yun tol. Heightened alert yun pag may tumakbo ng ganun. Sus ka na kagad. Medyo sus ka na kagad. Medyo... sa bagay, oo. Pero you cannot really... Ito yung blessing doon. Kalmado yung mga police that time and inapprehend siya ng maayos. Nilayo siya sa scene. Kalmado yung mga... I mean, for whatever happened. Kasi bang extreme na pwede mangyari? Di ba? Makita ka ng threat na mananakit ka kasi may malaki kang dalang bag eh. So, di ba? Tumakbo ka pa. So, anong worst case, di ba? Worst case na mangyayari. Pero, I'm guessing they had it under control. So, hindi kailangan ng force na ganun. Pero, isa yun sa mga kinakatakot kong kinakatakot kong katapusan. Yung tipong senseless, total mamamatay ka dahil sa gulay. Tangina, huwag mong gawin yun. Ang hirap nun. Parang yan eh. Parang, tumawid ka ng alas 12, tapos may paparating na nag-iisang taxi, tapos nasagasaan ka. Doon ka pa namatay. Di ba? Medyo matatawa sa'yo yung mga tao makakita. Ang ilan to na. Iisa na lang na taxi mo na sagasaan pang po. I guess, dahil nga, well, a number of things pumapasok na sa isip ko in that sense. Like, hindi ko totally mabigay yung fault or maisisi dun sa tao na Oo. Again, kasi dahil nga
kinuwento sa akin ng kaibigan ko na it opened up a perspective for me na for them at the very least yung kwento niya sa akin na for them dahil yun na yung buhay na nakasanayan nila, na kinalakihan nila, na kinamulatan nila. For them, yun na yun. I mean, sa akin, ang ang blessing lang talaga nun actually is naayos siya. I mean, na-resolve siya ng walang ng maayos at the very least, 'di ba? At the very least. Parang the authorities handled it in a way na they did not jump to conclusions or they did not pointed fingers kagad na baril. Suspect yun. O GG yan, di ba? Parang issue na naman to. They just they hinuli na lang nila. I'm guessing they handled it pretty well. May grace pa rin naman kahit pa paano. I mean, labas na actually sa kahit anumang opinion. Yun lang ang mahalaga doon na na-handle siya ng pero sige, dahil doon punta tayo sa conspiracy kasi may oras pa naman tayo. Diba? So ayan, ito na yung huling topic actually. Okay. Natatandaan mo yung nag-release yung US ng mga alien files nila? Yeah. Yan. Ito merong bago. On Sunday, February 21st, right? February 21st. Ito lang, itong taon lang na to, Feb 21st. Merong ni-release yung American Airlines na merong object flying above their aircraft, yung passenger aircraft nila to. Yeah. Merong lumilipad sa taas nila na UFO. So medyo yan, bagong-bago totol. Sobrang bangis. So ang description nila hindi actually yung katulad nung mga yung usual na bilog na saucers. No. Para siyang para daw siya wait, may footage? Hindi ko makita yung video pero lang article siya actually. Okay. And official statement to coming from US government? Yes. Padala ko sir. Yes. Send mo sa Facebook. Yan. Okay. Slack. Yan. Medyo mabangis tol. Pero parang daw siyang missile. So ganun na yung form factor ng alien spaceship. American Airlines crew report cigar-shaped UFO resembling Navy site. Cigar shape? Hindi ba to hindi ba to connected dun sa yung parang ano ba yan? The black something. Atmosphere. Tapos may radio transmission sila with oh, really? May hindi doon. Pero I mean, may radio transmission sila with authorities. May released Yes. Ayun, Black Knight. Hindi ba yan yung Black Knight? Not actually. Kasi iba yung have you heard of it? Parang bago secret satellite of some sort, parang hindi ba yan yun? Yung Black Knight satellite, like some black thing, like a black rock na umaano sa atmosphere or something. Balay natin, pero ito lang masasabi ko, lahat ng alien pumupunta ng US. Diba? Pumunta US lang, tol. Nakita mo lang. Walang UFO dito sa Pilipinas. So, yan. Diba? Or Japan. Diba? Hindi, sa Japan, tol, mga kaiju mga monster dun Pero seriously,
US government na nag-release ng footage. Dun sa huli. Ooh. Hintayin natin yung pag-release ng Japan ng footage ni Godzilla. Like, man. Tol, solid. Kasi forte ng mga ng Japanese yung monsters eh. Kung nasa stereotype area na lang din tayo, yung mga aliens yan, yung mga nasa sa US. Di ba? Tapos yung Why though? yung Japan, puro mga kaiju yan. So, tayo. Pero pucha, ang laking kung totoo, paano pagka kunyari sinabi ng world government, no? For some reason, biglang sabihin nila, okay guys, matagal na namin tinatago sa inyo to eh. Gutat. Meron talagang aliens. Tapos biglang parang, yung mga tao parang, Ako, I'm a strong believer of kasi napaka narcissistic ng mga tao kung iisipin nila tayo lang talaga in the universe. So parang I'm a strong believer na there are beings outside ng Earth na they might have their own civilization, pwede mas advanced sa atin, pwede hindi. There are those instances. May explanation dyan, like kasi may paradox of I forgot. Teka lang. I think tawag doon Fermi. Si Carl Paradox yata. Oo, Fermi paradox ang tawag. Like if ang universe is as old as they say, na parang billions of years na, where are all the life forms? Diba dapat teeming with spaceships and aliens and whatnot kung ano. So nasa lang So there are an explanation. There is an explanation, like, or a theory, kumbaga parang understanding of there's a wall, like here's may wall or obstacle na a civilization has to overcome. So, ano yung tipping point? Tipping point? Pagkakaya na, for example, kaya na natin mag-travel not tipping point. More of parang entry barrier. Distillation or filter. Entry barrier. The great filter yata, parang ganun. So parang, it's bad news. It's bad news for us if the universe is full of life. May mga aliens and we coexist and something like that. It's bad news for us kapag nangyari. Kasi it would mean that we are behind the wall sa wall na yon, and therefore haharapin pa rin natin siya, and it could mean, if hindi natin siya malagpasan, it could mean the end of all humanity as we know. Or we are, dahil wala pang dahil wala tayong na-discover. Wala pa tayong na-discover na So I mean, how, di ba? Parang yan eh. Parang dahil kaya mo, hindi pa pupuntahan mo. Parang ganun yun eh. Hindi, yun na nga eh. Dahil wala pang two civilizations na advanced enough to meet each other. It means na we are after that great wall, nandito tayo. Meaning na either nalagpasan natin or we are a life form that's just starting. Or everyone's still getting there. Everyone's still getting there, and therefore we are at the beginning of that wall. So there's a lot of time for us to evolve and improve. Pero ang nun eh. I mean, guessing, kapag ka umabot tayo sa punto na ganito, magbabago ang magkakaroon ng paradigm shift yung mentality ng mga tao regarding sa kung ang bilis ng progress niyan, most likely pagka ganun. Exponential usually. Remember, parang how humans evolve, like
Ah, Nung na-realize nila kung paano paganahin yung text message at saka yung cellular call. Ang bilis di ba? internet anywhere na, di ba? Oo. So, Ngayon, nandun na tayo. So, what if na-realize natin yung near light speed travel na mga sasakyan, even flying cars na lang, di ba? Nandun na tayo. actually, there's a conversation nga daw na humans as assuming na we improve or we evolve in a pace na kung saan nag-evolve tayo ngayon. We cannot, I think the term was local cluster. We cannot go outside of it. Na parang we can only go to galaxies within that cluster. But we cannot go to galaxies outside of that cluster anymore. Kasi by the time na umabot tayo sa point na we can, kasi ang universe according to theory is spreading, expanding, and faster than the speed of light. And technically speaking, we have mass, and therefore we cannot travel as fast as speed of light. We can only travel to the speed of light minus. Kumbaga parang we cannot catch up to those universes that are too far away already. We can only catch up to those galaxies na malapit sa atin, like the nearby galaxy. Although I think may project supposedly si Stephen Hawking and some billionaire guy, they had a project na within our lifetime they will be able to send ang pangalan yung Andromeda Galaxy or hindi, sorry, the nearest galaxy na pwedeng puntahan with potential Earth like planet para pupuntahan. I forgot the project, but they have this project where they try to I think it was Greece. So, parang Sobrang bangis tol. Kasi pagka nangyari yun, Starshot. medyo magiging masaya. Starshot. Yeah, Project Starshot. Project ni Stephen Hawking and some other people na hindi ko na alam kung ano. That they're trying to break through yung boundaries to try and reach yung nearest possible galaxy na has a Earth-like potential na pwedeng livable sana. Maybe they discover that it has life or something. Yun ang nakaka-excite dun eh. Anong itsura ng mga ano dun eh? Ng life forms. Paano sila yun yung ano eh. I mean, it's feeling ko hindi natin siya makikita sa lifetime natin. Pero sana hindi, makikita natin sa lifetime natin. Sabi nila within like 20 or 30 years. It's achievable. Alpha Centauri system. Yun sabi nila. Alpha Centauri. Naalala ko yung Ender's Game at saka yung Armada. Ender's Game, yeah. Ender's Game. Tapos may gumaya doon. Libro siya. So, Armada ang pamagat. Almost same as Ender's Game. So, parang minas nila sa laro yung labanan. So, yung mga naglalaro, technically, yung lahat ng mga tao na nakalagi, para siyang online game. Mm-hmm. Pero, the idea is lumalabang ka, may iba-ibang squadrons kayo. So, may mga tankers, may mga pilots, may mga, kung ano man. Basta isang malaking army, tapos makaka-receive kayo through the game ng objectives. So, parang, ito yung galing doon sa main commander, ganito yung gagawin niya, etc. So ngayon, sumusugod sila. Tapos, eventually, na-realize nila na yung laro is actually laban talaga siya. May naglalaban talaga for the okay. So, akala ng mga tao laro lang, but it's happening in real life. Yes. So, ayun. So, syempre, may mga main characters, di ba? Pero, generally, parang ganun yung idea. So,
I'm hoping na hindi umabot ng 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 war kasi ang hirap nun. GG ka kapag ka ganun. The mere fact na na yung kalaban mo lumilipad. Parang na pagka yun yung palang mas advanced na sila the mere fact na kapag nakapunta sila dito eh. Parang katapos na ng lahat yun. Wala. Yun yung kasi like I think it's a negative thing for those na matatalo, pero it's kumbaga parang a natural way. Kumbaga parang why would you in the first place if there are visitors dumating dito? Number one, may language barrier. Kahit hindi na nga language barrier communication barrier So us, we communicate in sound through voice, sign language, messages or languages na tayo naintindihan natin. We communicate that way. So how would we communicate with those kinds of with the capability na interplanet travel or tapos parang how effective is it how effective yung mga tricks na yan. Like ano yung way, like for example naman just some weird imagination lang naman. So how would you communicate someone that uses infrared for some reason? Example lang naman. Infrared signal for some reason. Like, tapos hindi mo pa alam kung paano. Didibag yung di ba? I remember, I forgot the name of the movie, pero I remember meron Netflix movie about that. Hindi ba yun yung Contact? Contact ba yun? Si Lois Lane? Papakita siya ng ng card, tapos inaaral nila yung language ng yung bilog-bilog. Tapos kapag natutunan mo yung language fully, you're not able to time travel. Magta-transcend ka na sa hindi ka magta-time travel, pero you have the complete understanding of time itself up to the point na you can predict or see. Contact nga ba? Contact Netflix. No. Amy Schumer? Hindi, sorry, hindi Amy Schumer. Shucks. Although space film din yung Contact, pero hindi siya yun. Netflix Amy. Crabs. Arrival. Okay. Arrival. Yan. So, nga. Diba? So they try to, yung mga aliens na yun, they try to teach yung they try to remove yung language barrier. Kumbaga. So, parang sobrang bangis nun. I mean, it's... Pero remember, just keep in mind na I've read an article before na one of the main reasons kung bakit magkakaroon ng interplanetary travel ng any species or civilization is one main reason is resources. Like, may resources tayo na may gusto sila. And it could be something na negotiable or it might be something na they need to forcefully take. Parang no negotiations, mamatay tayo o mamatay regardless. Yung niyan, yung sino ba nagsabi? Isang scientist na nagsabi na na through history natutunan natin na kapag may isang advanced civilization ang tumapak sa isang lesser advanced civilization, usually nawa-wipe out yung lesser advanced civilization. Usually, oo. Kasi katulad ng nangyari kay Columbus,
almost na-wipe out yung indigenous Americans, Mm. indigenous people na nakita niya for some reason dahil syempre mas malakas yung firepower niya eh. Well, imagine mo na lang, would you care kung kunin mo yung lugar ng isang ant colony? Would you care na makukuha mo yung lugar ng isang ant colony? Like, papatayuan mo ng bahay or ng something? Kasi kailangan mo yung space, kailangan mo yung resource na nandun. And ma-hurt ka ba na, okay, this ant colony is here, tanggalin mo na yan, parang gano'n. Yung yung bear eating honey. Wala siyang paki doon sa bahay ng mga bees, di Oh, ba? di ba? So, they just do what they need to do kasi nandun yung resource na gusto nila. So, that's the same with, ano. I mean, may mga optimistic tips, pero I'm leaning towards the idea na na Hostile. kasi kung I mean, yun nga. Again, babalik na naman tayo sa pinakauna na ang imagination ay limited lamang sa technology na meron ka ng panahon na yon. That's true. Base sa history ng sangkatauhan, ganun ang nangyayari. So, I guess. Di ba? I mean, wala ganun talaga. Sorry. Gusto ko maging optimistic pero lahat ng data ko ngayon, wala eh. Pag may bagong data na ako, sige. Pero ngayon, medyo wala lang. Pero ayun. Ayan, Pops, 12:00. Sakto na. Tapos na ang ating first episode, mga right. Yes. And thank you. So it's been about from the conversation of anime to aliens. Minsan dapat isipin natin kung paano tayo nagdidikit-dikit ng mga mga turning point. May outliner, may map kung paano natin nagagawa. Anyway, so that's been it. That's ito ang kwentuhan namin ni Fonzie ni DJ. So please like and subscribe and follow us in our ito yung aming FB page and Instagram page. Also don't forget to like and subscribe dun sa channel. So it would really help us para mas marami tayong magawang ganito. So hindi natin nilagay yung YouTube link. Oo, hindi kasi sa YouTube natin ito ilalagay. Kasi sa YouTube natin ito ilalagay. But yeah. Ayan. But again, this is Kwentuhan by Fonzie and DJ, and I'm DJ. And I'm Fonzie. So yeah. Thank you. Good night, guys. Good night.